May pagpupulong na naman, bagong papakinggan. Ito at nag-aayos ako ng kagamitan. Tapos punta kila good, unting lakad lang naman. Nakasabay pa si Polo sa kinadaanan. Mamaya-maya niyan, lalabas na ang kulit. Mamaga-maga pa, mata ko na kay sikit. Nilalaro lang namin yung hadlang kumakulit. Tanong mo sa bumilib at kung sinong malupit. 10-6, anong sustansya ang dala. Parang luto lang ni good, sentient food. 10-6, alam mo na kapag naririnig mo to. Nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam, pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam, pamparam param pam. Nagawa namin